hindi pa klaro masyado kung ano talaga yung motibo dito. Kung sabi nga ng iba, bullying. Sabi ng iba, parang may gang. Sabi ng iba naman, kasi sabi ng advisor, yung bata na yung tahimik lang at parang nagpaalam siya na may activity daw sila sa Manila. Tapos hindi siya pumasok ng 1 week. Tapos nangyari ito nung pagpasok niya ulit. So mukhang talagang for now, although hindi definitive, humingi tayo ng tulong sa lahat ng ahensya kasi nga malaking eskwelahan to. Tapos meron na nga tayong, hindi lahat ng eskwelahan may security guard, pero ito may 2 security guard. Papasalamat tayo sa city government dahil sila yung pumapondo dun sa, o sumisweldo dun sa isang security guard. Pero mukhang tinalon yung bakod. So I think siguro ayusin natin yung physical environment na mas mahirap akyatin to kasi matao yung lugar So paano natin itignan na assess ito ng Department of Education? Kasi we have to take note na in less than a week, 3 school violence yung nangyari at ito yung pinakamalala yung barilan sa loob. Yes, I think hindi lang siya peace and order problem. Tingin namin kailangan i-manage din yung mga bata kasi parang exposed sila to a lot of violence online. Tapos marami wala ring magulang. Ang sabi sa akin yung isa sa mga shooters or children in conflict with the law, parang yung father nasa ibang probinsya. Yes, sir. Nagtatrabaho. So sabi ko sa ang mensahe ko dito sa ating mga guro at saka mga principal na talagang parang magulang na tayo dito at saka kinakamusta natin dapat natin yung mga bata at tinitingnan kung talagang may aberya, may problema, may hindi regular yung bata. What about accountability measures, Secretary? Kasi ganito nga yung nangyari. Ano yung mga pagbabagong inaasahan natin? Well, yung increased visibility, I think nagpapasalamat nga tayo kay PNP Chief na nabanggit niya yung increased police visibility dahil yun din ang nasabi dito ng mga teachers. Kapag nakikita daw ng mga bata na may umiikot na police, medyo na maalis na sila at yung mga plano nila hindi nila tinutuloy. Rafi, confirm nakausap niyo po yung suspect? Hindi pa po. Secretary, I'd like to talk to them pero just to with a view to understand ano yung mindset nila. Preventable ho ba kaya ito? Sana. I think in the future, yes. If we we just have to understand the kids better siguro and then try to also regulate some of the harmful behavior.